Mangista tayo sa network. Tutok yung nemo yung nika eh. Galing ka na eh. Tara na, kalakuan na. Ay, lima. Opo. Pagpunta natin dito para dumayo tayo. Saan kayo galing? Tinatawag natin siyang coach ko. Muli kayo? Kuya Ang ganda ng payong ah. Sorry. Nagre-record ako eh. Dali lang paraan. Bilangin At tilay pwedeng ano, No. mamunas. Ano nga mukha ko? Ito may tissue ako. Yan. Hindi, joke lang. Mamaya, mukha ko. Pala. Sorry. Dire-diretso pa mo ako. Ang init eh. Parang nasa ano lang ako eh. Nasa Bamban ay oo. Parang grotto sa Bamban eh. At saka mas mataas pa sa Bamban eh. Oo nga, parang Mas mataas pa sa Bamban. Kawawa na lang talaga yung kanin nito. Ay dahil ang grabing pawis. Ba't ang pawis na ganito? Oh my God, ang tagal. Parang ang tagal. Mag-left yes. Malamit. Yung tipong sobrang challenging yung inakyat nating bundok, parang dito ang bilis na lang natin. Walang putik dito. Kaya nga. Kaya ang bilis ko. Ate Lay, hindi ka naman papatid ah. Hindi mo sure. Hindi mo sure. Boy, less than 2 minutes lang yung pag-akyat ha. Ay, doon. Napasabay yata kayo sa pag-akyat ko. Yung kunyari nakahawak sa ano, dahon. Di man lang ako inalok, ano ba yan? Kailangan ko ito. Nakaray ko din natin.
Basta kasama ako. Picture ako ligro ka anak. Kaya mo. Nalikod ako ah. Nga tinitignan ko yung ano ko. Yung karagatan ko. Ito. Tignan ko lang. Ganyan lang ah. Nalikod.